to my YouTube channel! So, for today's video ay mag-a-apply tayo ng blackhead or whitehead removal sa ating bare face. As you can see, no makeup, no lipstick, no foundation, ganon. Bare face muna tayo ngayon kasi mag-a-apply tayo nito. Let's see kung gagana ba siya sa ating mukha, kung kikinis nga ba ang ating mukha, kung magiging lighten nga ba, kung matatanggal nga ba yung blackheads and whiteheads. Dito sa bandang dito ko siya lalagyan. So, let's get started. Start na tayo maglagay, ha? Malagkit pala siya. First time ko to guys na maglagay ng ganito kasi I ordered this on Shopee. Hope it will work well. Kasi first time ko tong gamitin guys. Pero parang di siya gaanong colored, no? Iba yung sa picture niya na colored talaga na black. Pero ito hindi gaano. Siguro kakapalan na natin paglagay para maging colored talaga siya na black. So, hintayin natin to matuyo mamaya ng 30 minutes later. Ano to? Bonakid, batang may laban. Batang may laban. Joke. It's only joke. So, let's see kung matatanggal nga ba yung mga blackheads sa mukha. Iwan ko kung saan to ilalagay, no? Kung pati ba dito, dito lang ba, hindi ko alam. Basta i-apply ko lang to. Dito lang ba to sa nose? Or, iwan ko, hindi ko talaga alam ang ginagawa ko. Hindi ko alam kung tama ba ito. Ba't parang ang hapdi niya sa mukha? Ganito ba talaga ang feeling guys, mahapdi sa mukha? Or ako lang ba ang ganitong feeling na mahapdi siya sa mukha? So first, nagugas muna ako ng mukha para walang mga dirt, ganon, mga dust. Then, nilagyan ko dito. And, ang nangyari, mahapdi siya. Parang maisili sa mukha, ganon. 30 minutes pa naman to bago tanggalin. Tapos, ang hapdi na. Tis ganda, ganon. Let's wait mamaya ng 30 minutes. Dito lang nilagyan ko kasi mahapdi. Di ko nalalagyan dito kasi sakit. Sakit sa mukha. Ayan guys, nag-umpisa na siyang maging malagkit. Ganito, yung kanina ko nilagyan, di ba? Nag-umpisa na siyang lumagkit. This is my first time using this product. And ako kasi, hindi kasi ako mahilig sa mga, yung mga pang beauty, yung products na beauty products ba yun? Hindi kasi ako mahilig, guys. Kaya, ito, nag-try lang ako, just trying. Umorder ako sa Shopee, then, ang bilis niyang dumating, 5 days lang. Kaya, here I am, filming this video para naman ma-try ko and ma-share ko sa inyo yung experience, kung gaano siya ka-update, ganon. Ubos lang isang sachet, kaya ito lang ang lalagay ko kasi mahapdi talaga siya, no joke. So, intayin natin na matuyo. In 30 minutes, I'll be back. So, bye muna for now. I'll be back later. Hola! So, guys, I'm back. It's been 30 minutes since nilagay ko siya dito. And, guess what? Ayaw niyang matanggal. Sobrang dikit at saka parang manipis lang siya kaya ayaw. Alam nyo, dahil sa wala akong magawa, ito yung nangyari. Ayaw matanggal. So guys, second attempt na to, natatanggalin ko to. And guess what? Ayan na siya. Sinubukan ko talaga kanina pero ayaw. Pero ngayon, natanggal nga. Ang sakit. Yan guys, naluluhan ako kakatanggal kasi ang sakit talaga. Ayaw ko na.
Pinapaiyak naman ako nito. Ayan o, naluluha na ako. Kasi ang sakit pagtanggal niya. Aray! Ayan na guys. Here we go. Ay, napunit. Napunit. So, dito lang pala siya masakit. Pag dumating na dito sa nose line, hindi na masakit. And, here we go. Kaya natin to, kapatid. Laban. Ito is ganda. Ayan mga kapatid, natanggal nga natin ito. And, let's see kung natanggal nga ba yung blackheads. Hola! I'm back mga kapatid, mga kaibigan, mga kakilala. Ow. So, ang masasabi ko lang, matapos kong ilagay dito yung blackhead removal is, totoo yung balita mga sis. Gumana siya and effective siya sa akin. Paano ko nasabi? Bakit ko nasabi? Kasi, I have a reason. Dati, may mga dots na mga black dito, especially dito sa mga gilid-gilid, meron siya guys. So, I wonder why dati, kung paano nga ba yun matanggal. And, I got a chance na mag-order sa Shopee ng blackhead removals, kaya ngayon na-try ko. And, ang resulta guys, nawala yung mga blackheads dito. Totoo nga yun, di ba? Nawala siya dito. Ayan. As you can see, parang ano siya, naglighten. Ganon, naglighten yung tamang word doon. Bare face pa rin to guys. Wala itong, walang makeup, walang pulbo. Nag-lipstick lang ako konti para hindi pale yung lips ko. Pero, ayan na siya. Gumana naman yung blackhead removal. And if you want to try kung effective din ba sa inyo, order on Shopee. That's sponsored. Pero order kayo para masabi nyo, ox siya sis, gumana siya sis, try nyo yan besh. Before I end this video, ay magte-thank you muna ako kahit sa 100 subscribers. Happy 100 subscribers guys. Kahit 100 subscribers lang ang meron ako, I'm still thankful, I'm still grateful kasi may mga taong sumusuporta ka sa akin kahit konti lang. So, that's it guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na and hit the bell button para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. Hope you like it and see you in my next video. Bye!